Ano, ano na hubang lagay ng uh, ginawang petisyon ng inyong grupo at iba pang mga grupo no, sa Supreme Court para magkaroon po ng TRO oh, dito po sa dagdag uh, taas yung sa pasahe? Ito kayo nakakainis ka, Eli. No? Sabi nila, bago nila ipinatupad e, ang fair increase, pinag-aralan nila ng maayos at uh, talagang lahat justified, walang uh, butas, etc nung pinitititso natin ng nag-TRO tayo sa the Korte Suprema, humingi siya ng motion for 30 days extension to reply. Mm -hmm. Dahil pag-aaralan di umano nila ang sagot. Sa mga hindi pa talaga nila na pag-aaralan, hindi kaya nilang i-justify, hindi po pwedeng dalhin sa sa igangan ng panahon, eh, dalhin sa Plaza Miranda ang kanilang debate para ma justify nila na tama at sakto yung kanilang uh, argumento. So, doon, binigyan sila ng 30-day extension so hanggang ngayon mm -hmm. uh, ano pa yon uh, ongoing at uh, inaasahan namin na itong uh, inbank nitong darating na Martes mm -hmm. ay magdesisyon ang Korte Suprema oh. in favor sa mamayan. Oh kasi ito po ay uh, siguro hindi naman dapat na nabalewalain uh, at maliitin ng Supreme Court dahil sa kung kung ihahambing natin sa iba pang mga kaso na mabilis na, na no ng Supreme oh, Court oh. ay uh, lalo na sa mga isyu po ng mga politika na 'yan. Eh, ito importante ito mga mananakay at interes po ng publiko ang nakasalalay. Siguro panawagan natin sa Supreme Court at uh, agad na maaksyonan yung uh, hinaing po ng taong bayan. O nga po ang sinasabi namin, uh, sana ang Korte Suprema ay tinitingnan yung uh, rasyonale ng kahalagahan ito hmm. Dahil ito ay dikit sa sikmura ng taong bayan, uh, pangangailangan na yung uh, dapat para na sa pamilya namin ay na ibibigay namin doon sa wala namang saysay, -say, walang silbing hmm. serbisyo. Para kang uh, bumili ng panis na sa halip na mag, uh, hindi mo nababayaran dahil panis, ay tumaas pa ang presyo. Hmm. Eh, medyo masamang logical na ano ito Apa. na bis <laughs> negosyo kung hmm. gano'n ang patakaran ng gobyerno. Okay, good evening po. Mula naman kay 2669, sa tingin ko ang mga namamahala ng MRT ay natutulog lang at sweldo o pera lang ang hanap. Hindi po sila kahapon lang ipinanganak. Lagpas sa 2000 na ang abariya nila mula 2013 hanggang 2014. Salamat po. Talagang talaga napakarami na. Sa inyo pagbibilang ilang ilang beses na ako nagkabariya? Actually, uh, nay, frankly, na. Hindi, na, hindi ko na monitor ko ilan Apo. yan. Pero, Pero ng linggo more, lang to ang dami ho. No? Itong linggo na to talaga lo, napakarami. Dikit-dikit. Na dikit, beses, oh. Oh, dikit, dikit. mula naman sa 9619, sinisira at uh, di na nila inaayos ang MRT kasi gusto na nilang i-privatize at si Aquino gusto niyang bilhin yun. So, kasi parang may mga indikasyon na talagang isa privado na ito, no? Hmm. At uh, ito ba nakikita niyo yung ka, dahilan para ano, iniipit na yung pondo? Papano? Ito kasi ang... ang... pamarin papal... Papa, uh, rin yung administrasyon. Parang no? pang-retirement nila. Ah, no, ba? Retire yan eh. Eh, eh. ano yan? Parang... Parang... Parang dati sa dati sa AOP, pabaon. Parang pabaon. At yung uh, pasalubong. No? Ayan. <laughs> <laughs> ang, ito, ang totoo lang dyan, kung gustuhin ng gobyerno na matanggal na ang kontrol ng mga sobrepay mm. niya and so on, eh, 53 billion lang po yan, Kylie. Ang natitira na lamang halaga. Mm -hmm. Bakit hindi ba buyout na ng buo yan? Ngayon, ah... Uh, Unang-unang, gusto natin malaman paano pinipinalize ng DOTC ang MRTC sa hindi niya pag-comply sa kaniyang obligasyon. Mm -hmm. Katagayan ng kaniyang utang panlabas, binayaran ng DBP at Land Bank. Kaya ang chairman ng MRTC ngayon, baka hindi niyo alam, si Tomas De Leon, ang chairman, uh, presidente ng Land Bank, mm -hmm. na dahil yung palang pambayad niya, na share na nila ng Land Bank sa MRTC. So ito yung ano eh, kung uh, ganoon ka puli ang political will ng gobyerno kung gamitin pabor sa nakakarami hindi yung political will na laban sa nakakarami hmm. mukhang ito yung problema sa political will ng gobyerno ito ni Aquino hmm. at the same time itong line 1 ngayo'n ito baka hindi niyo po alam taam uh, prinaybita ito ibinigay ito na walang halaga at tinuturing nilang ang 20 kilometers ay tinuturing nilang sang sang cost walang halaga at ang pinag-uusapan na lang sa agreement ay yung baklaran to Bacor na 11.7 kilometers na ay talagang onerous din ang contract. Higit pa sa pangyayari ng MRTC.